Busan, North Korea, nasunog. Dahilan ng pagsiklab ng apoy sa lugar, ating aalamin mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Bagyong Kristine posibleng mag-U-turn pabalik ng Pilipinas matapos makalabas ng Philippine Area of Responsibility. Pilipinas nominado na pangunahan ng World Health Assembly sa 2025. 1 milyong residente sa India inilikas dahil kay Storm Dana. Mahigit 10,000 Haitians napilitang lumikas dahil sa gang attacks. At Europe humingi ng tulong kay Elon Musk para linisin ang space junk. Nakalabas na ang bagyong Kristine sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon po yan sa monitoring ng Pag-asa. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo sa kanlurang bahagi ng Sinait, Ilocos Sur, bandang alas 5 ng hapon. Gumagalaw ito sa direksyong pakanluran sa bilis na 30 km per hour na may lakas na 95 km per hour at bugsong 115 km per hour. Kahit nakalabas na ang bagyong Kristine ay nakataas ang signal number 1 sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, northern portion ng Rizal at northern portion ng Cavite. Samantala, sa ulat ng Office of Civil Defense, pumalo na sa 46 ang nasawi dahil sa bagyong Kristine. Ayon kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, karamihan ng nasawi ay mula sa Bicol Region na may 28, sinundan naman ng Calabarzon na nakapagtala ng 15 at tag-isa mula sa Ilocos Region, Central Luzon at Zamboanga Peninsula. Sinabi rin ni Nepomuceno na posible pang tumaas ang bilang na ito sa mga susunod na araw. At huwag po tayong maging kampante dahil nagbabala ngayon ang Pag-asa na posibleng bumalik ng Pilipinas ang severe tropical storm Kristine. Ayon sa Pag-asa, maaaring mag-U-turn pabalik ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Kristine sa direksyon ng Luzon sa darating na Linggo o Lunes. Anila, posibleng mangyari ito dahil sa tinatawag na Fujiwara effect kung saan naghihilahan sa isa't isa ang dalawang magkalapit na bagyo dahil sa epekto ng malakas na hangin. Dahil sa interaksyon ng dalawang bagyo ay maaaring mahatak pabalik sa isang bansa ang kakaalis lamang na bagyo. Binanggit ng mga weather experts na maaaring tumungo si Kristine sa China at Vietnam, subalit dahil sa impluwensya ng papalapit na tropical storm sa PAR na tatawaging bagyong Leon sa oras na makapasok ito ng bansa, posible mag-U-turn umano itong si Kristine sa Pilipinas. Bukod sa pagbalik ng bagyong Kristine sa Pilipinas ay maaaring mag-fuse o magsanib ang dalawang bagyo na magre-resulta sa mas malaking bagyo. Posible ring itulak ng mga bagyo ang isa't isa kaya magbabago ang kanilang orihinal na direksyon. Samantala, batay naman sa huling monitoring ng Pag-asa na mataan ang bagyong Leon sa layong 2,355 kilometers sa silangan ng Timog Silangang Luzon. May hangin itong aabot sa 65 kilometers per hour malapit sa gitna at gustiness na aabot sa 80 kilometers per hour. Bukod dito ay binabantayan din ng Pag-asa ang isang low pressure area o LPA na tinatayang nasa 2,520 kilometers ang layo sa silangan ng Eastern Visayas. Sa ngayon ay niliwanag ng Pag-asa na mababa ang tsansan na maging isang tropical depression sa susunod na 24 oras ang ikalawang LPA. Gayunpaman ay pinapayuhan ng Pag-asa ang publiko na manatili pa ring alerto sa harap ng mga kalamidad na nararanasan ngayon ng Pilipinas.
Pinilit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga lokal na pamahalaan na manguna sa pagbabago ng bansa. Sinabi ito ni Pangulong Marcos sa paggunita ng 2024 Galing Pook Award sa Malacanang Palace. Nanawagan siya sa mga lokal na pamahalaan na magpatuloy sa paglikha ng makabago at epektibong mga polisiya at programa. Dagdag pa ni Marcos, bukod sa pambansa at lokal na pamahalaan, ang tunay na pagbabago ay maaabot lamang sa tulong ng private sectors at mga non-government organizations. Tiniyak ng Department of Agriculture o DA ang tulong na ipagkakaloob nito sa mga magsasakang apektado ng bagyong Kristine. Sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, iniutos na ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang pag-expedite ng mga ayuda na ibibigay sa mga magsasaka at pati na rin ang mga mangingisdang nasa lanta ng bagyong Kristine para sa kanilang quick recovery. Dagdag din ni de Mesa na may naka-standby na 80.21 million pesos na halaga ng agricultural inputs, kabilang na po rito ang mga binhi ng palay, mais at high-value crops. 500 million pesos na loanable funds sa ilalim ng Survival and Recovery Loan at 500 million pesos na Quick Response Fund, fuel subsidy at iba pa. Nitong Huwebes, iniulat ng Disaster Risk Reduction and Management Operations Center ng DA na pumalo na sa 80.80 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikulturang dulot ng bagyong Kristine, kung saan ang rice sector ang lubos na napuruhan. Nag-deploy ang Department of Health o DOH ng Health Emergency Response Teams sa mga evacuation centers sa mga lalawigang lubhang apektado ng bagyong Kristine. Kabilang dito ang lalawigan ng Albay, Camarines Sur, Matnog Port at iba pa. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na nakahandang rumesponde ang 3 DOH Philippine Emergency Medical Assistants sakaling kailanganin pa ng karagdagang emergency team. Ang Emergency Medical Assistance Team ay bihasa sa pagsasagawa ng serbisyong medikal sa panahon ng sakuna tulad na nga ng bagyo at lindol. Ilan sa mga pagkakataon na dineploy ang nasabing medical team noong tumama ang malakas na lindol sa Turkiye. Nakatakdang maging Pangulo ang Pilipinas para sa ika-58 World Health Assembly na gaganapin sa Geneva, Switzerland sa Mayo 2025. Ito ay kasunod ng ika-75 Regional Committee Meeting ng World Health Organization o WHO kung saan nagkasundo ang mga miyembrong estadong imungkahi ang Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, kinikilala na ngayon ang mga Pilipino bilang mga tagapagbuo ng tulay sa international community. Nagpasalamat siya sa lahat ng bansa sa Western Pacific na bumoto upang ipanukala ang Pilipinas para sa posisyong ito at sa kanilang tiwala at kumpiyansa sa pangunguna ng bansa sa larangan ng international health. Makasaysayan po ang nominasyong ito dahil ito ang unang pagkakataong ang bansa ay magiging Pangulo ng Assembly mula nang itatag ang WHO. Ang World Health Assembly ang pinakamataas na decision-making body ng WHO at dinadaluhan ng mga delegado mula sa lahat ng 100 at 74 na kasaping estado. Sa susunod na linggo, asahan na ng mga motorista ang muling paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo. Batay sa forecast ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, posibleng magkaroon ng bawas o dagdag na 20 sentimos sa presyo ng kada litro ng gasolina. Posible rin ang 10 sentimos na rollback o 30 sentimos naman na price hike sa kada litro ng diesel. Inaasahan naman ang rollback na 20 hanggang 30 sentimos sa kada litro ng kerosene o gaas. Ayon sa ahensya, ilan sa sanhi ng oil price movement ay ang mahinang demand ng petrolyo sa China at sa Estados Unidos. Susunod, mahigit 1 milyong residente sa India lumikas dahil sa bagyong Dana. Spain magbibigay ng 400 million euros para sa pinakamahirap na bansa. At 3 journalists patay sa pag-atake ng Israel sa Lebanon. Ang mga balita pong yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
portion is brought to you by 318 Automart. Why choose Supreme Pure Organic Barley? It is 100% pure organic barley straight from Australia. Certified super brands. The first alkaline-based barley in the Philippines. High pH level, 7.9 alkaline level, 68 micronutrients, non-acidic. It helps boost immune system, improves digestion, high in antioxidants, regulates blood sugar level and cholesterol. Waglang Basta Barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Aabot po sa 1.5 milyong mga katao sa India ang inilikas dahil sa banta ng bagyong Dana. Inaasahan kasi na sa loob ng 24 oras ay maglalandfall ang bagyo sa estado ng Odisha at West Bengal. Maging ang mga biyahe ng tren at flights ay kanselado na rin. Sinabi naman ni Odisha Chief Minister Mohan Charan Maji na ang hakbang ay para maiwasan ang anumang masasawi. Iniestimang may taglay ang bagyo na lakas ng hangin mula 100 to 120 kilometers kada oras. Inihanda na rin ng mga otoridad ang mga pagkain at ilang mga kakailanganin para sa mga inilikas na residente. Nakatakdang alukin ng China ang Taliban ang trade access sa kanilang construction, energy at consumer sector ng walang taripa. 今年的9月5日，习近平主席在中非合作论坛北京峰会开幕式上的主旨讲话中宣布，中方愿主动单方面扩大市场开放，决定给予包括33个非洲国家在内的所有同中国建交的最不发达国家100%税目产品零关税的待遇，成为实施这一举措的首个发展中大国和世界主要经济体。 Matagal lang tinitingnan ng Beijing ang posibilidad ng pagkakaroon ng trade relations simula nung makuha ng Taliban ang kontrol sa Afghanistan noong taong 2021 pa lamang, ngunit naging maingat ito sa magiging epekto nito sa world market. Sa ngayon naman, habang tinitignan ng Taliban na buhayin muli ang kanilang merkado, ay sinusuri ng China ang benepisyo ng pagpasok ng yamang mineral ng Taliban sa kanilang merkado sa kabila ng banta nito na Uyghur Xinjiang region ng China at magiging posibleng banggaan nito sa Pakistan. Ang pagbubukas ng ekonomiya ng Afghanistan sa China ay makapagbibigay ng lithium, copper at iron deposits na makapagbibigay naman ng kita sa ekonomiya ng Afghanistan habang kinukumpiska pa rin ng central bank ang kanilang mga reserbang yaman. Makatutulong naman ito sa battery and electronic sector ng China. Noong nakaraang taon ay nakapagpasok ng nagkakahalagang $64 million na kalakal sa China, ngunit ayon naman sa Islamist group ay naghahanap pa ito ng ibang mapagkakakitaan. 作为联合国认定的最不发达国家之一，阿富汗也享有上述的优惠政策。我们相信，这将有利于促进中阿经贸合作，实现互利共赢。
Nagpadala ang Russia ng dose-dosenang drone sa Kyiv ng kabisera ng Ukraine nitong Biyernes ng gabi. Bukod sa Kyiv, umabot rin ang pag-atake ng mga drone sa iba't iba pang bahagi ng Ukraine. Ayon sa mga otoridad, napabagsak naman nila ang karamihan sa mga ito sa loob ng 4 na oras sa pag-atake sa lungsod ng Kyiv. Sa kabuuan, higit sa kalahati na mahigit 60 drones na inilunsad ng Russia sa buong Ukraine ang napabagsak ng air defenses. Sa kabila ng lawak ng pag-atake, wala namang naiulat na nasaktan at kahit na may debris na nagdulot ng sunog, kaagad naman itong naapula. Bagaman malayo pa ang BRICS Group sa pag-abot sa level ng International Monetary Fund o IMF sa dominance US dollars, malinaw sa kanilang unang summit ang lumalakas nilang impluensya. Bukod sa pagkontra sa economic power ng Western countries, lumalaki ang grupo dahil sa mga political grievances ng mga bansang nasa labas ng Western Hemisphere. Nagtamo ng mga diplomatikong tagumpay ang summit kabilang ang pagdalo ni United Nations Secretary General Antonio Guterres at ni Recep Tayyip Erdogan, Pangulo ng Turkiye na isang miyembro ng NATO. Parami ang mga bansang nagpapakita ng interes sa pakikipag-ugnayan sa BRICS, lalo na sa pagtatapos ng summit, kabilang na ang Vietnam at Indonesia. Bagaman hindi eksaktong sinabi ng Vietnam na sasali ito sa grupo, malinaw na ipinahayag ng Indonesia ang kagustuhan nitong sumali sa mga susunod na conference ng grupo. Gayunpaman, binigyan diin ni Indonesian President Prabowo Subianto na nais niyang makipagkaibigan sa lahat ng bansa, mapa China man o Estados Unidos, at hindi sasali ang Indonesia sa anumang military alliance. Samantala, tumugon na si Russian President Vladimir Putin sa mga usapin ukol sa posibilidad na nagpadala ang North Korea ng mga sundalo sa digmaan sa Ukraine. Давайте начну с первой части вашего вопроса. Снимки, они вещь серьезная. Если есть снимки, значит, они что-то отражают. Из числа государств глобальных. Inakusahan din ni Putin ang West ng paggamit sa usaping ito upang palalain ang digmaan. Inaprubahan ng Konseho ng European Union ang isang bagong loan para sa Ukraine na nagkakahalaga ng 35 billion euros. Alamin po natin ang mga detalye ng balita mula kay Mayfan Way Zaragoza. Ang loan na ito mula sa EU ay inaasahang ibibigay sa Ukraine sa katapusan ng taon. Ito ay may maximum terms sa 45 taon. Ayon sa konseho, ang pondo ay manggagaling sa mga kinita ng frozen Russian sovereign assets. Bago inaprubahan ang pondo, tinuligsa ng acting permanent representative ng Russia sa EU na si Kirill Logvinov ang desisyon. Ani ni Logvinov, hinahamon ng EU ang international financial system sa paraang minamaliit ang euro bilang isang reserve currency. Ito anya ay dahilan ng pagbulasak ng investment environment. Ang loan na inanunsyo ng EU noong nakaraang buwan ay upang tulungan ang Ukraine na matugunan ang mga pangangailangan nito sa gitna ng gyera ng Russia. Bahagi ito ng mas malawak na pangako ng G7 na mga bansa noong Hunyo. Ito ay pupunduhan gamit ang interest mula sa frozen Russian assets. Mayfan Zaragoza para sa Mata ng Agila Internet. Nag-anunsyo ang Spain na maglalaan ito ng 400 million euros para sa World Bank Fund for Low-Income Countries bilang parte ng kanyang International Development Association replenishment cycle. Ang naturang plano ay inanunsyo ni Spanish Economy Minister Carlos Cuerpo kasabay ng taunang pulong ng International Monetary Fund at ng World Bank ilang buwan bago ang pledging conference na mangyayari sa December 6. Ayon naman kay World Bank President AJ Abanga, tinatarget nilang mahigitan ng $93 billion replenishment fund na nalikom nila noong taong 2021. Ang numerong inaasahan nito ay nasa $120 billion kung kakayanin. Ayon naman sa World Bank ay naghahanda na ng contingency clause sa kanilang mga pinapautang ang Espanya sa okasyong kailangang itigil ng mga bansang nangungutang ang kanilang pagbabayad sa taong matamaan sila ng kalamidad o krisis pangkalusugan. Nanawagan ang pangsamantalang Prime Minister ng Lebanon na tapusin na ang labanan at patayan doon. Mika Pilitaroha po para sa balita. Ayon kay Lebanon caretaker Prime Minister Najib Mikati,
Nasa kamay ng Israel ang ikapagtatagumpay ng tigil putukan o ceasefire. Dagdag nito, ang kamay ding ito ang patuloy sa panggigera, paninira at pagpapasabog sa rehiyon. Kung kaya't nananawagan si Mikati na wakasan na ang destruksyon, labanan at pagdanak ng dugo. فالأولوية الأولى وقف إطلاق النار ثم تطبيق القرار الدولي 19/1 بتموضع الجيش اللبناني وتعزيز وجوده في جنوب اللبناني كاملا على من جنوب نهر الليطان وتعزيز دوره وأيضا كمان تعزيز العمل اليونيفيل والتعاون. Pulong sa Paris ang may 70 delegasyon ng iba't ibang bansa at 15 international organizations upang mangalap ng 540 million euros para sa tulong pangsangkatauhan. Ang pagpupulong ay para rin itulak ang ceasefire deal. Ayon sa Foreign Minister ng France na si Jean-Noël Barrot, nakaipon na sila ng may $800 million na humanitarian aid at $200 million para sa Lebanon Army. Emi Capilita Roja para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mahigit 10,000 katao sa Haiti ang lumikas sa nakaraang linggo dahil sa patuloy na pag-atake ng mga armadong gang sa paligid ng kabisera na Port-au-Prince. Lalong lumalala ang taggutom sa bansa dahil sa pagsakop ng mga gang sa mga taniman at pag-blockade sa mga transportation routes. Ayon sa International Organization for Migration, mahigit 700,000 tao na ang nawala ng tahanan sa Haiti simula pa noong Setyembre. Bagaman inaprubahan na ng United Nations ang isang internasyonal na puwersa para tulungan mabawi ang kontrol mula sa mga gang, wala pa rin itong nagiging resulta sa kasalukuyan. Sinabi ng mga opisyal ng Qatar at Estados Unidos na magkakaroon ng isang pagpupulong sa Doha ang US at Israeli negotiators. Umaasa po ang mga opisyal na mapag-uusapang muli ang ceasefire deal at hostage release sa Gaza. Narito ang detalye mula kay NJ de Guzman. Ilang buwang nagsilbing tagapamagitan ng Qatar at Egypt sa Israel at Hamas sa mga pag-uusap na walang kinahinatnan. Ito sana ay upang wakasan na ang labanan na nagsimula noong 7 na Oktubre 2023 nang atakihin ng Palestinong militanteng grupo ang Israel. Kamakailan ay bumiyahe si US State Secretary Antony Blinken sa Middle East, umaasang buhayin muli ang pag-uusap ukol sa ceasefire at hostage release matapos mamatay ang Hamas leader na si Yahya Sinwar. Ayon sa Washington, si Sinwar ang pangunahing hadlang sa pagkakasundo. We had an opportunity today to talk about the way forward on the effort to bring the hostages home and to get a ceasefire. Partly this involves an assessment of exactly where Hamas stands in the wake of the death of Sinwar. We talked about that. We talked about options to capitalize on this moment and next steps to move the process forward. And I anticipate that our negotiators will be getting together in the coming days. Ani Blinken, hindi pa tiyak kung handa na nga ba ang Hamas na makipagnegosasyon, ngunit hinakayat nito ang grupo na maghanda na. Mula nang mapatay si Sinwar noong 1 linggo, hindi tinigilan ng Israel ang matinding operasyon sa hilagang Gaza. Ito ay kinakatakutan ng Palestinians at mga ahensya ng UN na planong pagsasara sa hilaga mula sa teritoryo. Ayon kay Sheikh Mohammed ng Qatar, nakatakdang maglakbay ang mga opisyal ng Israel para sa mga pag-uusap at umaasang umandar muli ang mga negosasyon base sa mga mungkahi noong mga nakaraang talakayan. كان لدينا الفرصة لمناقشة أولا آخر التطورات في الحرب على غزة والطريق للوصول إلى حل وطبعا الجهود المستمرة ما بين دولة قطر والولايات المتحدة الأمريكية وجمهورية مصر العربية والشركاء في المنطقة وصولا إلى حل أولا لوقف الحرب وإعادة وإطلاق سراح الرهائن والأسرى. Dagdag ni Sheikh Mohammed, nakipagkita rin ng mga opisyal ng Qatar sa mga opisyal ng Hamas sa tanggapang politikal nito sa Doha kamakailan. Ngunit wala pang linaw anya kung ano ang plano ng Hamas. Wala pa rin ipinapahayag ng opisyal na kapalit kay Sinwar na inapunting leader ng Hamas matapos naman paslangin ng Israel ang dating hepe nitong si Ismail Haniyeh noong Hulyo.
NJ de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakatakdang bumiyahe sa Qatar ang delegasyon ng Israel sa araw ng Linggo. Ito ay para makipagpulong sa mga mediators na nagsusulong sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Nasa Qatar din si U.S. Secretary of State Antony Blinken na siyang nanguna sa pagsusulong ng mga peace talks. Makakasama sa pulong si CIA Chief William Burns, Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani at si Egyptian Intelligence Chief Hassan Rashad. Ang nasabing pulong ay tatalakay sa iba't ibang options para tuluyan ng mapalaya ang mga bihag ng Hamas at magkaroon ng peace negotiations. Magugunitang kailang ulit na nagsagawa ng pagsusulong ng peace talks mula na magsimula ang labanan ng Israel at Hamas noong Oktubre ng nakaraang taon. فريق مفاوض من الولايات المتحدة سيزور الدوحة بجانب الفريق المفاوض من الطرف الإسرائيلي وسيتم بحث ما هي السبل التي من الممكن فيها عمل اختراق في هذه المفاوضات. Our communication with Hamas and the leadership after Sinwar, yes, we re-engaged with them. We've been in engagement with the representative from the political office in Doha. We had some meetings with them the last couple of days. I believe that until now there is no clarity what will be the way forward or the clear position. But the position that we had with us, at least throughout the meeting or what we have sensed, it was the same position as the last paper stated. And basically, I think this would be I hope Iran is getting the message very clearly from not just from us, but from other countries, directly or indirectly, that any further attacks it engages on toward Israel really risk fundamentally its interests. Samantala, 3 journalist ang natagpo ang patay matapos ang isang airstrike ng Israel habang natutulog ang mga ito sa kanilang tinutuluyan sa katibugang bahagi ng Lebanon. Makikita sa footage ang mga gusaling gumuho at mga sasakyang may markang press na natabunan na ng mga debris. Tinamaan ng airstrike ang isang compound sa bayan ng Hasbaiya, isang lugar na itinuturing na labas sa labanan ng militar ng Israel at Hezbollah. Ipinunto ng mga news outlets na wala namang iniutos na paglikas sa nasabing bayan at nananatiling tahimik ito bago mangyari ang nasabing insidente. Subalit, ayon sa mga reporters sa lugar, sinadya ng Israel na puntiryahin ang bungalow kung saan natutulog ang mga biktima at itinuturing nila itong isang war crime. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na pahayag ang militar ng Israel ukol sa nasabing insidente. Sa harap ng isang panaderya sa Deir al-Bala sa Central Gaza Strip, nagkakagulo ang daan-daang mga tao. Nagkukumahog sila na makatanggap ng mga tinapay na kakainin sana ng kanilang mga pamilya. Ito ay sa gitna ng lumalalang tagutom sa Gaza. Narito ang report ni Rose Papa Angeles. Suliraning hirap masolusyonan ang kung paanong makakarating ang sapat na pagkain sa 2.3 milyong mga residente ng Gaza. Halos lahat sa kanila ay lumikas na ng ilang beses. Patuloy ang babala ng aid agency ukol sa lumalawak na malnutrisyon at banta ng lubhang tagutom sa teritoryo. Para sa isang displaced Gaza na si Khalil al-Shanar, oras ang binilang niya para makapagsapalaran na tumanggap ng kapirasong tinapay. Subalit tila bigo siyang uuwi sa kanyang pamilya. أنا إلي من الصباح الباكرة من تقريبا الساعة 6 وأنا واقف على الدور عشان أنا آخذ ربطة خبز. أنا عندي عدد أنفاري 14 نفر، عدد أفرادي 14. فأنا وصلت لهالوقت ما أخذت. إيش السبب؟ السبب قلة الدقيق، قلة ضخ الدقيق إلى قطاع غزة، إلى المنطقة الوسطى وإلى الشمال وإلى الجنوب. ما فيش شيء، وأولادنا بدوروا جوعا. وأنا وآلاف من أمثالي زي هيك بنعاني هذه القصة. Pangamba ni al-Shanar na kung hindi gera, gutom ang tiyak na papatay sa kanila. إذا ما متش بالحرب حتموت جوع. إذا ما متش بالحرب حتموت جوع. لذلك
نناشد كل العالم، كل أحرار العالم، كل الإنسانية، كل من يدعي الديمقراطية والعرب والمسلمين على رأسهم. كفاية كفى. Nananawagan si Al-Shanar sa mga organisasyong may kakayahan tumulong na maawa sa kalagayan ng Gazans. Sa ngayon, ang kanyang simpleng hiling, arena at gulay. Simple kung iisipin ngunit napakakomplikadong gawin. المؤسسات الإنسانية، الصليب الأحمر، أجوز، كل المؤسسات الدولية إنها تنظرنا بنظر العطف، إنهم يجيبوا لنا دقيق داخل مواد غذائية إن لغزة، إحنا محرومين الخضرة، إن أكثر شهر ما بنشوف الخضرة ولا بنشوف حاجة ولا إشي، يعني صرنا زي الشمال. وبعدين المعبر نسكر له فترة كبيرة وبخشش على مواد غذائية. Kawangis ng sentimiento ang mayroon ng panaderong si Muhammad Albana. Anya, hindi sapat ang supply na kanilang tinatanggap upang mapakain ng 1 milyong mga tao. لا يوجد دقيق في مخازن برنامج الغذاء العالمي، نفذ المخزون، تم تقليص ساعات العمل من برنامج الغذاء العالمي لاستمرارية العمل، وهذا لا يكفي لمليون نازح في المنطقة الوسطى. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dahil sa lumalalang karahasan, pambobomba, mass displacement at kakulangan ng humanitarian process sa Hilagang Gaza, napilitang ipagpaliban ng mga organisasyon ang ikatlong yugto ng polio vaccination campaign na sana ay magsisimula po ngayong araw. Yolanda Aspiras po para sa balita. Halos 119,300 na mga bata sa Hilagang Gaza ang hindi tatanggap ng bakuna sa huling yugto sana ng polio vaccination campaign doon. Ipinatigil pansamantala ng Polio Technical Committee for Gaza, kabilang ang Palestinian Ministry of Health, World Health Organization, United Nations Children's Fund, United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees, at ng iba pang partners ang ikatlong yugto ng kampanyang pagbabakuna laban sa polio. Ito sana ay magsisimula ngayon. Sinasabing ang kasalukuyang mga kondisyon sa Gaza, kabilang ang mga pag-atake sa infrastrukturang sibilyan, ay patuloy na nagsasapeligro ng kaligtasan ng mga tao at paggalaw sa Hilagang Gaza. Dahil dito, ayon sa WHO, imposible para sa mga pamilya na dalhin ang mga bata sa lugar ng pagbabakuna, gayon din para sa health workers na gumalaw. Handa na sana ang lahat para ipatupad ang huling yugto ng pagbabakuna, subalit dahil sa mas konti na ang mga lugar na ligtas gamitin para sa operasyon at sa Gaza City na lamang may pansamantalang humanitarian pause, marami ang hindi makatatanggap ng follow-up anti-polio shots. Ayon sa WHO, kailangang mabakunahan ang may 90% ng mga bata sa bawat komunidad upang mapigilan ang pagkalat ng polio virus. Kung kaya't kailangan ang humanitarian process para magtagumpay ang kampanya para makapag-deliver ng supplies ng bakuna, maka-access ang mga pamilya sa vaccination sites at marating ng health workers ang mga batang babakunahan. Nagbabala ang WHO na ang pag-antala ng second dose ng bakuna sa loob ng 6 na linggo ay makapipinsala sa bisa ng bakuna. Kung maraming bata ang hindi tatanggap ng ikalawang bakuna, masasapeligro ang mga komunidad at masasayang ang pagsisikap ng health agencies na pigilan ang pagkalat ng sakit na polio. Ito anya ay maaari ring maging dahilan ng pagkalat ng polio virus sa Gaza Strip at sa mga kalapit bansa. Nanganganib din na mas maraming mga bata ang mapaparalisa kung hindi tatanggap ng kumpletong dosage ng bakuna. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sa kauna-unahang pagkakataon, sinabi ng Estados Unidos na nakita nito ang ebidensya na may North Korean troops nga sa Russia. Anila posibleng ipadala ang mga sundalo ng North Korea sa giyera ng Moscow sa Kyiv. Narito ang report ni Chantel Santos.
Ayon sa US, may hindi bababa sa 3,000 North Korean troops ang dinala lula ng barko sa lungsod ng Vladivostok sa silangang Russia sa pagpasok ng Oktubre. Dinalaan niya ang mga ito sa iba't ibang military sites sa silangang Russia kung saan sila ay sumailalim sa pagsasanay. I think as you have all heard earlier this morning, we have seen the public reporting indicating that North Korean soldiers are traveling to Russia to fight against Ukraine. We're working closely with our allies and partners to gain a full understanding of this situation, but today I'm prepared to share what we know at this stage. We assess that between early to mid-October, North Korea moved at least 3,000 soldiers into eastern Russia. We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area in North Korea to Vladivostok, Russia. These soldiers then traveled onward to multiple Russian military training sites in eastern Russia, where they are currently undergoing training. We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military, but this is certainly a highly concerning probability. After completing training, these soldiers could travel to Western Russia and then engage in combat against the Ukrainian military. We have briefed the Ukrainian government on our understanding of this situation, and we're certainly consulting closely with other allies, partners, and countries in the region on the implications of such a dramatic move and on how we might respond. Nagsimula ang labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia nang pasukin ng huli ang Kyiv noong Pebrero 2022. Ilang beses nang itinanggi ng Kremlin ang pahayag ng Seoul ukol sa troop deployment ng North na peking balita. Noong Lunes, isang North Korean representative sa United Nations sa New York ang nagsabing walang basehan ang balitang ito. Kapwa rin itinanggi ng Moscow at Pyongyang ang anumang weapons transfers. Subalit nangako ang mga ito na palalakasin ang kanilang ugnayang militar at lumagda sa isang mutual defense treaty sa isang summit noong Hunyo. Chantal Santos para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, whale shark sa China, pinipeke pa rin? Lunch leave binatikos matapos matuklasan ang amag sa mga mailbox. At Bini, naglunsad ang donation drive para sa mga nasalanta ng bagyong Kristine. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. There is no stopping the growth of Levix International. Get ready for an exclusive look into the grand launch of this rising health and wellness company as we bring you the highlights from their highly anticipated event.
Pangarap po namin, may bago po yung imahe ng MLM business sa Pilipinas. Kaya po ginawa namin yung company is para makapagpabago po tayo ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Ito po ay isang livelihood. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Naglabas ang British real estate service na Savills ng listahan ng 10 fastest developing cities on Earth. At magandang balita ito para sa lahat ng mga Pilipino dahil sumampa sa ika-9 na pwesto ang syudad ng Maynila. Batay sa datos ng gobyerno, lumago ng 6.3% noong second quarter ng taong ito ang ekonomiya ng Pilipinas mula sa 5.8% noong nakaraang quarter. Ang porsyentong ito ay lagpas sa 6% median forecast ng mga ekonomista. Ang Gross Domestic Product o GDP ng Pilipinas noong taong 2023 ay nasa 5.6%. It is one of the strongest GDP in Asia as concluded by the analysts. Sa katunayan, naunahan ng Pilipinas noong nakaraang taon ang ilang malalaking ekonomiya sa Asia. Kabilang na riyan ang China na nasa 5.2%, Vietnam na nasa 5% at Malaysia na nagtala ng 3.8% na GDP. Hindi lamang basta nalampasan ang 2023 GDP outturn ng Pilipinas ang mga karatig bansa nito sa Asia, kundi lumampas o tumugma pa ito sa forecast ng mga multilateral organizations at private analysts gaya ng International Monetary Fund, ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research Office at World Bank. Ang GDP ay tumutukoy sa kabuuang halaga ng lahat ng produkto at serbisyong ginawa sa loob ng isang bansa sa loob ng isang partikular na panahon. Mahalaga ito dahil ito ang key indicator na ginagamit ng mga ekonomista at policymakers upang masuri ang laki at kapasidad ng ekonomiya ng isang bansa at ito ay inihahambing nila sa economic performance ng iba't ibang mga bansa. Samantala, kapansin-pansin din na sa listahan ng top 15 growth hubs ng Savills ay 14 na syudad sa Asia, kabilang na ang Maynila, ang nakikitang pinakamabilis ang pag-unlad sa taong 2033. Upang mabuo ang listahan ng mga bansang pasok sa top 15 ng Growth Hub Index 2024, ay ginamit na indicators ang rising wealth, expanding economies at potential for new development and business expansion. At kung bibigyan natin ng atensyon ang top 10 fastest developing cities on Earth, ang lahat ng mga syudad na ito ay nasa Asia. Nasa ika-10 pwesto ang Riyadh, Saudi Arabia. Nasa ika-9 na pwesto ang Maynila ng Pilipinas. Sinundan ito ng Mumbai, India at Guangzhou, China na sumampa ng ika-8 at ika-7 pwesto. Ang Hanoi, Vietnam naman at Hyderabad, India ay nasa ika-6 at ika-5 pwesto. Ang top 5 naman sa listahan ay pinangunahan ng Bengaluru, India, Ho Chi Minh City, Vietnam, Delhi, India at Shenzhen, China. Ayon sa mga eksperto, inaasahan na magiging napakabilis ng development o pag-usbong ng mga ekonomiya sa mga syudad na nabanggit dahil ang mga lugar na ito ay nakitaan ng tech-driven growth. Anila, malakas din ang traditional manufacturing sector ng mga nasabing syudad. Magkakaroon din ng estratehiya ang 10 lungsod na ito upang lalong mapabuti ang connectivity at infrastructure investments. Anila, ang GDP per capita growth rate ng South Asian cities ay nasa 55%. Susundan naman ito ng Southeast Asian cities na tataas ng 44%. Ang nakikitang average forecast GDP growth ng Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Thailand at Singapore ay nasa 60%. Isa pang forecast ng mga analysts ay lalago ang personal wealth ng middle class sectors ng 10 syudad na nasa listahan. Samantala, 9% naman ang nakikitang population growth ng Savills para sa mga bansang nasa Southeast. Paliwanag pa ng Savills ang pag-shift ng intra-regional manufacturing mula sa China patungong Southeast Asia ay dahil sa tumatandang populasyon sa North Asia. Dati nang naibalita na ang mga bansang South Korea at Japan ay namumroblema dahil sa pagbaba ng kanilang birth rates. Samantala, git naman ng Savills researchers ang populasyon sa mga bansang nasa Southeast Asia, gaya ng Pilipinas at ng India, ay bata pa at nasa urbanizing stage pa lang ang mga ito.
Anila, ang mga innovation hubs sa top 10 fastest cities ay maaaring makaakit ng mga bagong negosyo na siya namang nagpapataas ng demand para sa office spaces, housing at urbanization, nahahantong sa mas mahusay na health sector, improved employment prospects at magandang edukasyon. Babala ng mga eksperto kung hindi magiging maganda ang pamamahala sa 10 fastest cities gaya ng Maynila ay magreresulta pa rin ito ng paglala ng kahirapan, krimen at problema sa kalusugan. Sa iba pang mga balita, nasunog ang isang US Army warehouse sa Busan, South Korea. Ayon sa lokal na ulat, nagsimula ang sunog bandang 6:31 ng gabi. Dineploy ang higit sa 160 personnel at 51 fire equipment para apulahin ang apoy. Wala namang naiulat na nasawi sa naging sunog sa lugar. Inactivate na rin po ng US Army Garrison Daegu ang kanilang mutual aid agreement sa Busan Fire Department bilang tugon sa pagkasunog ng gusali. Tinukoy na ni Public Affairs Officer Phil Molter na nasa gitna ng renovation ng gusali at walang gumagamit nito ng sumiklab ang sunog. Inaalam pa rin ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Namataan ang isang dust tornado sa Sharjah, United Arab Emirates. Kita sa video ang malaking buhawing namuo sa isang highway. Mapapansin din na ilang mga paggidlat sa paligid ng ipo-ipo habang umiiwas ang ilang motorista sa daang tinatahak ng buhawi. Noong Huwebes, sinabi ng mga opisyal ng Indonesia na higit sa 150 migranteng Rohingya ang dumaong sa hilagang Sumatra sa Indonesia. Kabilang sa mga ito ay mga bata. Ito na po ang pangalawang alon na migranteng dumating sa bansa sa loob lamang ng iisang linggo. Alamin natin ang mga detalye mula sa report ni Pearl Regasyon. 152 Rohingya migrants ang ngayon nasa North Sumatra province na ng Indonesia. Isang bangkalula ng 64 na kalalakihan, 62 kababaihan at 20 mga bata ang naglanding noong Huwebes ng umaga sa Delhi, Serdang. May karagdagang 6 na refugees ang natagpuan sa dagat kinahapunan kung kaya't umabot sa 152 ang bilang ng mga migrante. Ayon sa hepe ng pulis ng Labu Beach na si Suhar Wu, dinala ng mga migrante sa tanggapan ng sub-district at ngayon ay pansamantalang tumutuloy sa tanggapan ng lokal na administrasyon. Ayon sa mga otoridad, agad silang hahanap ng pansamantalang silungan matapos ang dumaraming reklamo ng populasyong lokal sa dami ng migranteng dumarating. Suku Rohingya ya, tepatnya suku Rohingya yang kita temukan masuk ke wilayah hukum Polsek Pantai Labu itu sesuai data kami itu 152 orang. Jadi yang 6 orang tadi belakangan kita temukan masih berada di bibir pantai. Tadi sudah kita evakuasi ke kantor camat Pantai Labu. Batay sa datos ng UNHCR, higit sa 2,300 Rohingyas ang nakapasok sa Indonesia noong isang taon. Ito ay higit sa kabuuang bilang ng mga pagdating noong nakaraang 4 na taon. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Idineklara ng World Health Organization na malaria-free na ang Egypt. Ito ay isang napakalaking public health milestone para sa Egypt na isang bansang may higit sa 100 milyong mamamayan. Narito ang report ni Anna Cui. Ang milyaheng achievement na ito ng Egypt ay matapos ang 100 taong pagsisikap ng pamahalaan at ng mga mamamayan nito. Iyan ay upang wakasan ng malaria, isang sakit na pumaperwisyo sa bansa mula pa noong sinaunang panahon. Ayon kay WHO Director General Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ang malaria ang sintada ng sibilisasyon ng Egypt. Ngunit anya, ang sakit na pumerwisyo sa mga pharaoh ay para na sa nakaraan, hindi sa kinabukasan.
Dagdag ni Dr. Tedros, ang sertipikasyong ito ng Egypt na malaria-free ay sadyang makasaysayan. Isang testamento sa dedikasyon ng mga tao at ng pamahalaan ng bansa na palayain ang bayan sa sinaunang sakit na ito. Pinati ni Dr. Tedros ang Egypt sa achievement na ito na inilarawan niyang inspirasyon para sa ibang bansa sa rehiyon. Ang Egypt ang pangatlong bansang binigyan ng malaria-free certification sa WHO Mediterranean region. Ang unang dalawa ay ang United Arab Emirates at Morocco. Ang Egypt ay una mula noong 2010. Sa buong mundo, may 44 na mga bansa at isang teritoryo ang umabot na sa milyaheng ito. Sinabi ni Egyptian Deputy Prime Minister Dr. Khaled Abdel Ghaffar na ang sertipikasyon ay simula ng panibagong yugto. Anya, kailangan magsikap ang bansa panatilihing malaria-free ang Egypt. Ang malaria-free certification ay pinagkakalob ng WHO kapag napatunayan ng isang bansa na walang pag-aalinlangan na naputol na ang indigenous malaria transmission chain ng lamok na Anopheles na hindi bababa sa nakaraang 3 taon. Ayon sa Ahensya ng Kalusugan, ang isang bansa ay dapat na magpakita ng kapasidad na maiiwasan ang pag-ulit ng transmisyong ito. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Samantala, nagalit ang mga bisitang nagpunta sa Xiaomeisha Ocean World sa Shenzhen, China. Natuklasan kasi nilang peke pala ang isang whale shark na siya pa namang main attraction ng higanteng aquarium doon. Marami po ang nagreklamo dahil isang robot pala ang lumalangoy na whale shark at napakamahal pa raw ng presyo ng tiket. Bukod pa rito ay mahaba pa ang pila para makita lamang ang mga hayop sa loob ng zoo. Inireklamo rin ng mga bisita na hindi umano maganda ang kondisyon ng mga hayop sa aquarium. Sagot naman ng zoo management, unethical ang pag-aalaga at paglalagay ng whale shark sa aquarium at kaya raw nila ginawang robot ang whale shark ng zoo ay upang magkaroon ng kamalayan ang mga tao ukol sa species protection. Nagbotohan na ang mga trabahador ng Boeing factory ukol sa bagong alok na kontrata na posibleng maging dahilan para matapos na ang strike ng mga manggagawa roon. Si Ashley Sakmar para sa balita. Alas 8 ng umaga noong Miyerkules nang magsimulang pumila para bumoto ang mga nagpoprotestang mga empleyado ng Boeing factory malapit sa 737 MAX production facility sa Renton, Washington. Alok ng balota na nagsara ng alas 5 ng hapon ang desisyon kung tatanggapin ba o tatanggihan ng mga trabahador ang deal. Kailangan ng 50% at isang majority upang malaman ang resulta. Kung papasa, magwawakas na ang strike. Subalit karamihan sa factory workers na nagsastrike ang nagsabing hindi nila tatanggapin ang deal. I voted no, and I'm feeling like they're continually trying to give us the bare minimum, and it's ridiculous. We all have families to feed. That's how I feel. I rejected it today, and it was because of the 6-year time that it takes to max out. We start out very little, and then it takes about 6 years to max out, and that doesn't make sense to me because I've learned my job. I have, I train other people on the job. So, there's nothing for me to attain to according to that job, but I still have to wait 6 years to max out. And that's just not fair. I'm not really liking it so far. There's some things that got better, like the wage increase. That's really it, honestly. Like our medical costs rose up, and there's no pension. I still voted to reject the contract just because I feel like I would like a larger wage increase. I think the way they have it set up to get 12%, then 8% over the course of 4 years it's kind of dumb. I feel like upfront 25% and maybe a larger gratification bonus from all the time we lost not working would maybe lean me towards voting yes. But as of right now, I think we have the upper hand on Boeing, and it's good to just keep looking for something better.
Noong 13 ng Setyembre, higit sa 30,000 machinists ang nagbaba ng kanilang mga kasangkapan sa West Coast factories ng Boeing. Dahil dito nahinto ang produksyon ng pinakamabentang 737 MAX at 767 at 777 wide-body programs ng Boeing. Mula noon naipit na ang Boeing at ang pamunuan ng International Association of Machinists and Aerospace Workers Union sa kadalasay masalimuot na negosasyon. Inaakusahan ng bawat partido ang isa't isa ng pansasabotahe ng usapan. Ashley Sakmar para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Binatikos naman po online ang snack kit na Lunchly. Ito ay matapos sabihin ng isang YouTuber na may nakita siyang amag sa loob ng pagkain. Makikita sa video na inilabas ng YouTuber na si Rosana Pansino ang pagbubukas nito ng Lunchly at ng ibang Lunchables. Kasunod nito ay kanyang ikinagulat nang mapansin niyang may amag ang keso ng pizza Lunchly. Dagdag pa niya ay nakababahala na may amag ang pagkain dahil 2 buwan pa bago ang nakatakdang expiration date. Bukod po dito ay natuklasan din niya online na may 100 ang iba pang mga may reklamo ng amag sa Lunchly na kanilang nabili. Samantala, kamakailan lamang nang inilabas ang produkto ng YouTuber na si Mr. Beast, Logan Paul at KSI. Naglalaman naman ang Lunchly ng 3 processed food options kagaya ng pizza, nachos o turkey at cheese with crackers. This was fresh from the store. Nakipag-usap ang European Space Agency o ESA sa SpaceX para hingin ang tulong ni Elon Musk na sumama sa paglilinis ng mga debris sa kalawakan. Inilunsad ng ESA ang Zero Debris Charter sa layong pigilan ang pagkakaroon ng panibagong orbital garbage sa taong 2030. Paliwanag kasi ng ESA, maaaring magdulot ng peligro ang mga naipong space junk sa orbit ng Earth lalo na sa mga aktibong mga satellites. Hindi naman nagbigay ng detalye ang SpaceX at ESA hinggil sa kolaborasyon nila. Naglunsad ang donation drive para sa mga biktima ng Bagyong Kristine, ang girl group na Bini para sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Ilan sa mga miyembro kasi ng grupo ay taga Bicol, Isabela at Batangas na dinaanan ng bagyo. Ayon sa grupo, sa December pa sana sila nilabalak magsagawa ng donation drive. Subalit dahil sa may bagyo ay isasagawa na nila ngayon ang pangangalap ng tulong. Una rito ay nagsagawa na ang donation drive ang mga fans ng grupo na Blooms kung saan ibinigay nila ang mga tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Ayan, napakarami po talaga mga Pilipinong nagbubuklod-buklod at nagtutulungan para makatulong din sa mga kababayan natin nasalanta ng bagyo. Tama yan. Tsaka hindi lang naman talaga sikat ka lang tapos wala kang gagawin. Siyempre gagamitin mo yan para makatulong sa hanggang makakaya. And of course, everyone can also help in our own little ways. Napakarami pong mga organisasyon dyan na humihingi ng tulong, naghihikayat sa atin. So kahit tayo mismo, yung mga kapitbahay natin na siguro, sa inyong barangay. Sabi nga natin, tayo na mismo, huwag na nating hintayin ibang tao pa. Tama. Pero akalain mo Nina, weekend na naman. Diba? Kaya despite po the weather disturbance, we wish you a happy and blessed weekend to be with your loved ones po ngayong weekend. Talaga namang i-treasure natin at i-cherish natin ang ating mga mahal sa buhay. At tandaan, narito kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Muli ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores na bumabati ng happy at meaningful na weekend po. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net 25 World News. On tonight's headlines,
With just 12 days until Election Day, Donald Trump campaigns across the Sun Belt, while Vice President Kamala Harris rallies in Georgia with celebrity supporters as both sides vie for crucial undecided voters in an increasingly tight race. And Russian President Vladimir Putin issued a provocative statement asserting Russia's right to potentially deploy North Korean troops and warning that any Ukrainian moves toward NATO membership would prompt Moscow to take whatever security measures it deems necessary. And the news starts now. U.S. Democratic presidential hopeful Kamala Harris hit the campaign trail in Georgia, joined by a roster of high-profile supporters. Meanwhile, her Republican opponent Donald Trump focused his efforts in Arizona. Thomas I. Likeness for more. A crowd of 20,000 gathered in Clarkston, Georgia, as Kamala Harris campaigned with rock legend Bruce Springsteen, entertainers Tyler Perry, Spike Lee, and Samuel Jackson, and former President Barack Obama. With just 12 days to go, Harris told the crowd they have to make sure people get out to the polls, and she urges them to vote early. And I don't need to tell you, voting has already started. And everybody here knows it's going to be a tight race until the very end. So we have a lot of work ahead of us. But we like hard work. Hard work is good work. Hard work is joyful work. And make no mistake, we will win. We will win. We will win. Obama took a swipe at Donald Trump's weekend stunt, where Trump staged a photo op of him working at McDonald's. Kamala wasn't born into privilege. She was raised in a middle-class family. She worked at McDonald's when she was in college to pay her expenses. She didn't pretend to work at McDonald's when it was closed. Meanwhile, at a rally in Tempe, Arizona, Trump blamed Harris for the country's immigration problems. He repeated his false claims about immigrants and violent crime. She has eradicated our sovereign border, and she has unleashed an army of migrant gangs who are waging a campaign of violence and terror against our citizens. And my message today is very simple. Kamala's migrant invasion, given to us through gross incompetence, disqualifies her from even thinking about being president. We can't let that happen. As he continued to speak, his vitriol against immigrants continued. We're a dumping ground. We're like a garbage can for the world. That's what's happened. That's what's happened to her. We're like a garbage can. You know, it's the first time I've ever said that. And every time I come up and talk about what they've done to our country, I get angrier and angrier. First time I've ever said garbage can, but you know what? It's a very accurate description. Trump says if he wins, he'll immediately launch the largest deportation program in American history. He says he wants the death penalty for any migrant that kills an American. Trump also boasted that the wars in Ukraine and Gaza would have never happened had he been president. And Putin, think of this, Putin sat back, and President Xi of China and all of them, and they looked back and they said, oh, the U.S. must be a paper tiger. Putin would have never, ever gone in. No chance. It wouldn't have happened. No chance. I spoke to him about it. It was the apple of his eye. I will tell you that. Ukraine was the apple of his eye. But he would have never gone in. And he understands that. And to think of what's happened, and now you look at Ukraine, so many people have died. President Xi looking very strongly at Taiwan, you know that. He's been looking, he's been savoring. He's been licking his chops on that one, right? And you had October 7th with Israel, would have never happened. That would have never, all those people killed. It would have never happened. None of it would have happened. Election day in the U.S. is November 5th. Public opinion polls show the race in a dead heat and too close to call. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. With over 2 million votes already cast in Georgia, both campaigns are making their final push in key battleground states. Take a look. Vice President Harris pulled out all the stops in Georgia tonight, hosting an all-star event
featuring Bruce Springsteen. And I am here today to support Kamala Harris and Tim Walz for president and to oppose Donald Trump and J.D. Vance. Samuel L. Jackson, Tyler Perry, and Spike Lee. You already know what time it is. That we don't have a moment to lose. We want to stop that other guy. I don't call him by his name. I call him Agent Orange. Our voice is our power, and our power is how we win. Thank you. We are not going back. We want a president who believes that this American dream is for everyone. And that president is Kamala Harris. Harris took aim at Trump's absence from recent debates, questioning his stamina for the presidency. As for last night, yet again, Trump not showing up, refused to be a part of a CNN debate, and clearly his staff has been saying he's exhausted, and the sad part about that is he's trying to be president of the United States, probably the toughest job in the world, and he's exhausted. The vice president drew a stark contrast between her potential presidency and her opponents. Either you have the choice of a Donald Trump who will sit in the Oval Office, stewing, plotting revenge, retribution, writing out his enemies list, or what I will be doing, which is responding to folks like the folks last night with a to-do list. Meanwhile, in Arizona, Donald Trump is showing a slight lead in the polls, focusing his campaign on immigration and border security. The tension between the campaigns escalated after President Biden said Trump was a threat to democracy and should be locked up politically. Thinks he has a right under the Supreme Court ruling on immunity to be able, if need be, if it was the case, to actually physically eliminate, shoot, kill someone who he believes to be a threat to him. I mean, so I know this sounds bizarre. It sounds like if I said this 5 years ago, you'd lock me up. We got to lock him up. Politically lock him up. Lock him out. That's what we have to do. Trump fired back during his Arizona State University appearance. Whether you like him or not, I'm not a fan of his. Did you see last night? He blew it. He said, lock him up. He said lock him up last night. He's not allowed to say that. He's such a stupid guy. Such a stupid fool. Trump also criticized Harris's recent town hall performance and took aim at the media. I watched last night. She did a town hall. Honestly, it was pathetic. They're just bad people. And until we get a fair and free press in this country, they're just bad people. The campaign trail continues to heat up, with Beyonce scheduled to join Vice President Harris at an event in Houston today. Meanwhile, former U.S. President and Republican presidential nominee Donald Trump courted voters in Las Vegas, Nevada at a rally organized by Turning Point PAC and Turning Point USA. Trump was joined by Florida Senator Marco Rubio, Vivek Ramaswamy, and former U.S. Representative for Hawaii Tulsi Gabbard. At the rally, Trump claimed he was leading in battleground states. Now we're leading by a lot in Nevada. We're leading by a lot in Arizona, Michigan, Pennsylvania, Wisconsin. Even states that are typically never in play for 50, 60, 70 years. Polls consistently show a close race across the states Trump mentioned. Trump's speech also focused on the usual tax cuts, immigration, and jabs at Vice President Kamala Harris. Nevada, you have to stand up and you have to tell Kamala Harris
that you've had enough, you can't take it anymore. She's the worst vice president. She's grossly incompetent. Kamala, you're fired. Get out of here. Fired. Fired. Get out. No tax on tips. No tax on overtime. What is that? Okay? No tax on Social Security benefits for this one. Under the Trump administration, we're going to build an economy that lifts up all Americans, including African Americans, Hispanic Americans, and also members of our great Asian American and Pacific Islander community, many of whom are here today. She can't do the job. She can't put two sentences together. She's an international joke. Every country is joking about how stupid our leadership is, from Biden to Kamala. They're a joke all over the world. She's going to end up getting us into World War III, just like he would if he stayed any longer. The Philippines is once again grappling with nature's fury. Tonight, the death toll from tropical storm Trami, locally known as Kristine, continues to climb as rescuers race against time in Batangas province. In scenes becoming all too familiar in this island nation, residents joined rescue workers today, their hands searching through mud and debris, hoping to find survivors. The numbers tell a devastating story. At least 26 lives lost, more than 150,000 Filipinos forced to abandon their homes after Trami, known locally as Kristine, slammed into the northeastern coast. Ako'y natarantay. Siyempre, hanap ko ang isang anak ko na wala. Taranta talaga. Ako, pagdating ko galing doon, wala nang bahay nakatayo dyan. Puro na putik yan. May dalawa lang kong tao nakita dyan na, na hinahanap yung pamilya nila. Babae at lalaki na hanap ang kanilang pamilya. Itong Talisay is one of the hardest hit ng bagyong Kristine, no? To include Laurel and dito sa may Calatagan and Lemery. Dahil nga po nakita nyo naman, hindi lang tubig yung bumaba, kundi mga putik at saka mga boulders na ang lalaki, no? Which hampers yung rescue operation natin. The storm unleashed torrential rains across Luzon, the country's main island, triggering widespread flooding and deadly landslides. For a nation that typically faces 20 tropical storms each year, this is a grim reminder of the Philippines' vulnerability to nature's wrath. Rescue operations continue tonight, where every minute counts in the search for survivors. Over in eastern India, Cyclone Dana hit land early this morning, packing winds of as strong as 110 kilometers per hour. The landfall process has commenced and the forward sector of the wall cloud region is entering into the land, and the landfall process will continue till today, 25th October morning. The storm uprooted trees, snapped power lines, and triggered flooding in some areas. Officials in Odisha had prepared in advance, shutting down schools, suspending flights, and evacuating over 500,000 people to safety before the storm struck. More than 6 lakhs people have been evacuated and taken to cyclone shelters where cooked meal is being provided, and other arrangements have been made. And large number of road raft teams, relief teams, teams with equipment to ensure that roads are open, electricity is restored, telecommunication is restored for tomorrow have all also been activated. The good news so far, there haven't been any reports of deaths or injuries. Cyclones are no strangers to India's coastline during monsoon season, but this one brought a reminder of the region's vulnerability to these powerful storms. Now turning to the Middle East, tensions are running high
Israel's Defense Minister Yoav Gallant isn't mincing words, but it's his strong message to Iran signaling that a strike is imminent. Gallant told fighter pilots at a classified air base that Iran's dreams of defeating Israel would soon be crushed. And this assertive statement comes on the heels of Secretary of State Antony Blinken's visit to Israel, where he urged leaders to step back from escalation. But what is the U.S. concern that an attack on Iran might create further instability right before Election Day? Let's take a closer look at Israel's signals. Israel has its powerful F-15 and F-35 stealth jets ready for action. Are these advanced aircraft the key to striking Iran? The F-35, known for its nearly undetectable presence, could be the star of any potential strike. And there are reports that these jets have been training for this mission, specifically preparing to respond to Iran's missile attack on October 1st. And what's the U.S. response been so far? Both Washington and Paris are urging Israel to hold off, worried that the situation could spiral. And despite Secretary Blinken's frequent visits, 11 trips to Israel in a year, can he convince Prime Minister Benjamin Netanyahu to de-escalate? After Blinken's departure from Tel Aviv, here's what Gallant had to say. בחיל האוויר יש מרכיב מפתח בתוך העניין הזה, וכל מי שינסה לפגוע בנו ייפגע, והדבר הזה נכון גם לגבי איראן. ואחרי שנתקוף באיראן, גם במדינת ישראל וגם במקומות אחרים. Is Israel prepared to strike, and could it happen before November 5th? The situation is also resonating there in the U.S., where both presidential candidates, Kamala Harris and Donald Trump, are taking notable different approaches. How are they responding to this escalating crisis? Trump accused Harris of endangering Israel, calling the Biden administration anti-Israel. It was leaked, the entire military plan of Israel. The military plan, the plans they have at the highest level, it was leaked. Highly confidential information. It was leaked by our somebody. They have no idea who did it. Can you imagine you're fighting a war and you have your Americans. So we just can't stand for this incompetence anymore. We are an incompetently run country. But while Israel gets its forces ready, how is Iran preparing to respond? Iran's leadership has been on the diplomatic push. Iranian President Masoud Pezeshkian recently attended the BRICS summit in Russia to discuss peace options and what role might allies like Russia and China play in bolstering Iran's stand against Israel. In a further diplomatic move, Iran's foreign ministry has been meeting with leaders in Turkey and Kuwait, keeping them updated on the rising tensions. Now, with Israel preparing for possible escalation across multiple fronts, Gaza, Lebanon, and Iran, a strike could come anytime. How will Iran react if Israel carries out an attack? Iran has vowed a forceful response if that happens. And as these tensions reach a breaking point, the U.S. remains on high alert, ready to support Israel if the region descends into a full-scale conflict. 3 journalists were killed and several others wounded when Israeli forces struck their guest houses in southern Lebanon early today, as reported by Lebanese health officials. And this tragic incident occurs amid increasing diplomatic concerns, with U.S. Secretary of State Antony Blinken urging for an urgent, peaceful resolution to avoid further escalation along the Israel-Lebanon border. Taiwan's president is standing firm on his country's commitment to freedom and democracy, making it clear that no outside power will dictate Taiwan's future. We treasure a democratic and free way of life, and we cannot and will not allow any external force to change the future of Taiwan, Penghu, Kinmen, and Matsu, right? I want to emphasize our insistence on safeguarding sovereignty rights and our efforts to maintaining the cross-strait status quo.
hoping that both sides of the Taiwan Strait can be treated with dignity and commit to healthy dialogue exchanges. We will maintain a democratic and free lifestyle for generations to come that has not changed and will remain unchanged. Taiwan's military ramped up its defenses with nighttime live-fire drills on the Penghu Islands, testing its readiness against potential sea attacks. M60A3 battle tanks were front and center, rehearsing how they'd counter an assault under the cover of darkness. Penghu, home to a major airbase and naval installations, is a key strategic hub for Taiwan's defenses. From here, jets regularly take off to shadow Chinese aircraft and warships operating nearby. These drills are part of Taiwan's annual Chenchang exercise and come on the heels of China's own live-fire exercises earlier this week near Noishan Island in Fujian province, close to Taiwan's Matsu Islands. And the news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. Stay tuned. Pagbayo ng bagyong Kristine sa Bicol Region, pinantayan. Malawakang evacuation at rescue operations tutukan. Exclusive, maglola sa San Ildefonso, Bulacan na ang tanging hiling ay gamit pang-eskwela, nirespondehan ng grupo ng mga riders. Hirap rin nga ng buhay namin. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Turning now to Russia, President Vladimir Putin has made headlines with a strong statement, saying it's Russia's business whether to use North Korean troops. He added that if Ukraine wants to join NATO, Moscow will do what it needs to protect its own security. The U.S. revealed earlier this week that it has evidence of 3,000 North Korean troops sent to Russia, possibly heading for deployment in Ukraine, a move seen in the West as a major escalation in the conflict. Ukrainian military intelligence reports that some of these North Korean units have been spotted in the Kursk region right along Russia's border with Ukraine's, where Ukrainian forces made advances just last August. And this military movement comes on the heels of a strategic partnership agreement signed by Putin and North Korea's leader Kim Jong-un during Putin's visit to Pyongyang in June. One key article in that agreement states, quote, if one of the parties is subjected to an armed attack, the other party will immediately provide military and other assistance with all means at its disposal. While Putin didn't deny the U.S. claims about North Korean troops, he defended Russia's right to manage this mutual defense agreement. Будем мы применять что-то, не будем, где, как, нужно ли нам это, или мы будем заниматься, допустим, только проведением каких-то учений, подготовкой, передачей какого-то опыта. Это наше дело. Major restaurant chains across the U.S. are pulling onions from their menus as health officials investigate a growing E. coli outbreak linked to McDonald's and possibly other fast food chains. Take a look. The food safety alert that began at McDonald's is now affecting other chains. Yum Brands, which owns Taco Bell, KFC, and Pizza Hut, has temporarily removed fresh onions from select locations as a precaution. Although investigators have confirmed the exact source of the outbreak, yellow onions remain the primary focus. McDonald's supplier Taylor Farms has already paused onion processing at its Colorado facility as a safety measure, despite no confirmed contamination. After close consultation with regulatory authorities, including the CDC, USDA, and FDA, we've taken steps to proactively remove slivered onions, which are used in quarter pounders, from restaurants in select states. We also made the decision to temporarily remove the quarter pounder from restaurants in select states. It's important to note that the majority of states and the majority of menu items
are not affected. In response to the safety measures, customers are mixed. I don't have any nervousness about McDonald's. I can't say I eat it all of the time, but I work in public health, so I know that they've identified the item of concern. I probably would not buy a quarter pounder at this point, but again, look, I think that the corporation is out in front of it, along with U.S. authorities and agencies. So I think it will be resolved soon. To date, 49 people across 10 states have fallen ill, and 1 death have been reported, with the majority of cases in Colorado. The strain of E. coli mirrors the one involved in a tragic 1993 outbreak at Jack in the Box, which claimed a young child's life. Warner explains how E. coli can enter the food chain. The incubation period for E. coli 157 is typically 10 days, and the last sort of reported case, I think, was last week. So the problem is that you've got other cases that might be occurring, but yet have to be linked to the outbreak. And very typically what happens is that the numbers expand. Warner explains how E. coli can enter the food chain. How it happens is that typically E. coli 157 lives in cattle. It's happy with cattle. It doesn't affect the cattle. It's got a special attachment factor. But the cattle produce manure. And that manure can get into irrigation ponds. It can get put onto land. And the thing with E. coli 157 is very persistent. So it can very easily live out in an onion field. Health officials urge anyone experiencing severe symptoms like stomach cramps, diarrhea, or vomiting to seek immediate medical care. The FDA is also looking at other potential sources, including quarter-pounder beef patties, but maintains that onions are the likely cause. So the point is that these events could be caused by climate change for 2 reasons. One, we have extreme weather events where we get flooding, but also the higher temperature enables the pathogens like E. coli 157 to persist for longer. So when you get that combination, you're going to have these pathogens within the field environment. Health officials are encouraging the public to stay vigilant and to monitor for symptoms while they continue their investigation into the outbreak source. In a significant development at Boeing, factory workers have dealt a major blow to management hopes by voting to continue their strike, which has now stretched beyond 5 weeks. And this comes at a particularly challenging time for the aerospace giant, which is already grappling with a $6 billion loss and plans to cut 10% of its global workforce. Today, members voted to reject the company's latest offer by 64%. 64%. 64% against. Our members have stood together, united. Members, come from different backgrounds. They've been here for decades or just a few months. They stood together. They all have different needs, different demands, but they stood strong, united on the picket line. These workers' rejection of a contract offering a 35% wage increase over 4 years reveals deeper issues at Boeing. These tensions trace back to 2014, when workers felt pressured into giving up their traditional pensions under threats of production relocation. The strike has effectively halted production of Boeing's crucial aircraft programs, including the 737 MAX and wide-body jets. This latest crisis comes as Boeing struggles to rebuild public trust following several high-profile incidents, including the door panel incident and 2 tragic 737 MAX crashes that claimed 346 lives. So it does come down to wages. It does come down to the 401k plan. It does come down to potentially exploring other defined benefit options, which we are willing to do. So we're going to try to put all cards on the table to see what we can do to be creative and provide something that our members deserve. This marks the second formal rejection of a Boeing contract offer, with the previous proposal being rejected by an overwhelming 95% of voting workers.
And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Have a great weekend. Good night.